Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Carlos. Nakatira dito sa Caloocan City. Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan tungkol sa isang kababalaghan sa lugar ng aking lola sa probinsya ng Antique. Nangyari ang kwentong aking ibabahagi sa inyo taong 1986. Nasa edad 17 taon na ako ng mga panahong iyon. Madaling araw pa lang ay abala na kami ng aking mga kapatid sa pag-aayos ng mga gamit dahil magbabakasyon kami sa probinsya ng aking ina sa lugar ng Antique. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na makarating ako sa lugar ng pamilya ng aking ina. Palagi kasi itong abala sa tuwing inaaya namin ng aking mga kapatid na magbakasyon sa kanila. Makalipas ang ilang oras ay binabagtas na namin ang kalsada patungo nga sa probinsya ng aking ina. Habang lulan kami ng sasakyan ay napapansin kong tahimik lang ang aking ina. Hindi ko na lang pinansin iyon at umidlip na lang dahil sa malayo pa ang aming patutunguhan. Nang makarating na kami sa probinsya ng aking ina, ay namangha ako sa ganda ng tanawin. Marami rin akong nakikitang kakaibang mga bagay na wala sa Maynila. Ilang sandali pa ay pumasok na kami sa isang iskinita patungo sa baryo ng aking ina. Habang papalapit na kami, ay sandaling tumingin sa gawin namin ang aking ina. Nagsalita itong huwag kaming magpapasaway sa aming lola. At mahigpit ding bilin nito na huwag lumayo sa kanila. At huwag din kaming tumanggap ng mga pagkain kung may magbibigay sa aming hindi namin kilala. Ngunit ang pinakamahigpit na bilin nito sa amin ay huwag kaming makikipag-usap sa ibang tao, maliban lang sa aming mga kamag-anak. Nagtataka naman kami ng aking mga kapatid na sina Rafael at Clara sa sinabi nito. Agad na sumang-ayon na lang kami upang hindi na humaba pa ang pagdadaldal ng aming ina. Ilang minuto lang ay nakarating na kami sa bahay ng aming lola. Pagkababa pa lang namin sa sasakyan ay masayang sinalubong ng mga kamag-anak ng aking ina. Parang may fiesta sa loob ng bahay dahil sa nagtipon-tipon ang lahat ng mga kamag-anak ng aking ina at nagkakasiyahan. Dahil sa nanibago pa ako sa bahay ng aking lola, kaya nagpasya akong tumambay muna doon sa bakuran habang inililibot ko ang aking paningin sa mga naggagandahang pananim at malawak na palayan. Habang abala akong nakatanaw sa palayan ay may nasipat akong isang lalaki na nakatayo sa di kalayuan. Nakatingin ito sa bahay ng aking lola kaya napakunuto akong tinitigan ang lalaking nakatayo. Habang tinititigan ko ito ay napapansin kong tila may sinisipat ito sa may bintana ng bahay. Kaya sinundan ko ito ng tingin kung sino ang hinahanap sa loob ng bahay ng aking lola. Bahagya pa akong nagulat dahil napagtanto kong ang aking ina ang tinititigan nito at bahagya pa itong nakangiti habang titig na titig sa aking ina. Kasalukuyang nakatayong nakatagilid ang aking ina sa may bintana ng mga oras na iyon. Kaya kitang-kita ito sa labas ng bahay. Ilang sandali pa ay bigla na lang akong nagulat nang may kumalabit sa likuran ko. Nang lingunin ko ito
ay ang pinsan ko palang si Ronron. Hoy tol, sinong tinitingnan mo dyan? Kanina pa kita napapansing nakakunot ang noo mo, tsaka nakatingin ka sa palayan ni Lola. Tanong nito sa akin at umupo na rin. Akmang itatanong ko na sana kung sino yung lalaking nakatingin sa bahay ni Lola. Ngunit sa pagbalik ko ng tingin sa palayan ay wala na ang taong nakatayo doon. Ha? Wala lang. Tinatanong ko lang tong palayan. Nakaka-relax kasi itong tingnan eh. Pakunwari ko na lang wika sa aking pinsan habang hinahanap ng aking mga mata ang lalaking nakita ko kanina. Dahil sa magdidilim na, kaya inaya na ako nitong pumasok na sa loob ng bahay. Kinagabihan, kasalukuyang kumakain na kami nang narinig kaming kumatok sa pintuan, kaya kaagad na binuksan iyon ng aking tiyuhin. Nang mabuksan na nito ang pintuan ay bigla itong napaatras at napatakip ng kanyang ilong. Bigla na rin kaming nakaamoy ng napakabahong nabubulok na karne. Kaya tumayo na kami sa hapag at nagtungo sa may pintuan. Napamura naman ang aking tiyuhin at galit na galit itong lumabas ng bahay. Napatakip ako sa aking ilong nang makita ko ang karning hilaw na inuuod na at napakabahong nakasabit ito sa pintuan. Habang ang aking mga magulang naman at si Lola ay nanlaki ang mga mata at hindi makapaniwala. Punyemas, mukhang nalaman na ni Tonyo na nandito ka na, Clarissa. Narinig kong wika ng isa ko pang tiyuhin na si Tio Claverio habang kinukuha ang karning nakasabit sa pintuan. Kaagad naman iyong inilayo ni Tio Claverio ang mabahong karning nabubulok na. Ilang sandali pa ay narinig kong may naghahabulan sa labas ng bahay. Para bang may kaaway ang aking mga tiyuhin. Hanggang may nasipat akong lalaking dumaan sa pintuan ng aming bahay. Sandali itong huminto sa harapan ng bahay kaya nanlaki at nawindang ako sa hitsura ng lalaki. Sa buong buhay ko ay ngayon pa lamang ako nakakita ng ganoong nakakatakot na mukha. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Namumula ang mga matang nanlilisik at nangingintab ang katawan nito dahil sa langis at tumutulo ang mabahong malalagkit na laway nito. Tumingin ito sa aking ina at ngumisi kaya mas lalo akong tinubuan ng kilabot sa katawan at nagtaasan ang aking mga balahibo. Hoy Tonyo! Anong ginagawa mo dito? Aswang ka! Lumayas ka dito! Sigaw ng Lolo Delfin habang may daladala na pala itong itak. Nakita ko namang inaalalayan ito ng pinsan kong si Ronron. Mabilis itong pumasok sa bukas na pintuan at hinablot ang aking ina. Kaya nagpangbuno ito at ang aking ama. Nakita ko naman ang upuan sa gilid kaya binuhat ko iyon at inihampas sa aswang na nakadagan sa aking ama. Sandali naman itong tumigil at biglang humarap sa akin habang sakal-sakal sa liig ang aking ama. Kaya bahagya akong napaatras nang sa walang ano-ano ay may biglang tumama na malaking kahoy sa ulo nito mula sa labas ng pintuan. Nang tingnan ko naman iyon ay si Tio Claverio ang naroroon sa labas
at patakbong pumasok ito. Ang lakas ng loob mong pumunta dito, aswang ka. Di ka pa nadala noon. Binalaan ka na namin na wag kang tutungtong sa lugar namin. Galit na sigaw ng aking tiyuhin habang mabilis na inundayan ng suntok ang aswang. Kaagad naman nasalo iyon ng aswang at kinagat ang kanyang braso. Pagkatapos ay mabilis itong tumalon palabas ng pintuan. Pagkapasok naman ng isa ko pang tiyuhin ay may sugat din ito sa braso. Ayon dito ay may isa pang aswang na kasama si Tonyo. Kaya pala ang lakas ng loob na pumunta dito. Isinara naman ng pinsan kong si Ronron ang pintuan at siniguradong nakapadlock iyon para kung sakaling babalik ang aswang ay hindi na ito makapasok. Ilang sandali pa habang ginagamot na ang mga sugat ng aking tiyuhin ay bigla na lang umalinsangan ang buong paligid at nakaamoy na rin ako ng napakabahong amoy. Nanindig ang mga balahibo ko nang makarinig ako ng mga alulong ng mga aso at huni ng wakwak na nagpaikot-ikot sa buong bahay. Kaagad namang pumunta sa kusina ang aking tiyuhin upang kumuha ng itak. Dahil kung sakaling sumugod ang aswang ay hindi nila ito aatrasan. Pasensya na kayo, Clarissa. Kararating nyo pa lang ito na kaagad ang bumungad sa inyo. Saad ni Tito Claverio habang tinatalian ang sugat sa braso. Ayos lang yun, kuya. Ang buong akala ko ay wala na ang Tonyong yan dito sa atin. Sagot ng aking ina dito. Yun nga din ang buong akala namin. Dahil ilang taon nang hindi namin nakikita yan dito Anya ni Lolo Delfin. Habang nakatingin ako sa bintanang nakasara ay kaagad akong napaatras at napahigpit ang kapit ko sa upuang hawak ko. Dahil sa bigla itong bumukas at nakita ko ang isang matandang babaeng buhaghag ang buhok at dahan-dahang pumapasok sa bintana. Mapupula ang mga matang nanlilisik na nakatitig sa aking ina habang nakanganga ito at naglalaway. Kaagad namang napasigaw ang aking kapatid na may aswang sa bintana. Kaya mabilis na tumakbo ang aking tiyuhin at tinaga ang aswang na papaakyat pa lamang sa bintana. Kaagad naman itong natamaan sa mukha at mabilis na tumalon palabas at narinig ko ang malakas na paggaspas ng pakpak sa labas ng bahay. Akala nyo papayag kaming makuha nyo ang aming kapatid? Pagkakamatayan muna tayo bago nyo makuha si Clarissa. Sigaw ng aking tiyuhin at kaagad na sinara ang bintana. Ilang sandali pa, naririnig na naming tumatakbo na papalayo ang mga aso at biglang tumahimik na lang ang buong kapaligiran. Nang makumpirmang wala na ang mga aswang ay doon na nagkwento ang aking lolo kung sino si Tonyo at kung bakit ngayon lang umuwi ang aking ina sa kanilang probinsya. Ayon dito ay noong dalaga pa lang ang aking ina, masugid na manliligaw niya si Tonyo. Ngunit ayaw ng aking ina dito dahil may lahi nga itong aswang, kaya hindi niya ito sinagot. Dahil doon ay nagalit ang lalaki at nagbanta ito at sumumpang hanggang nakikita niya ang aking ina ay hindi niya ito lulubayan. Sa takot na rin ng aking lolo na baka bigla na lang mawala at kunin ni Tonyo ang aking ina, kaya napagpasyahan nilang sa Maynila na manirahan ito. Ang buong akala nila dahil lumipas na
ang napakaraming taon at may asawa na ang aking ina, ay wala ng interes pa si Tonyo sa aking ina. Kaya ninais ng aking lolo na magbakasyon ito upang magkasama-sama naman ang buong pamilya ni lolo dahil matanda na ito. Ayon pa sa aking tiyuhin ay hindi na daw babalik pa ang mga iyon dahil nasugatan ni Tio Claverio ang ina ni Tonyo at tanda iyon na handang makipagpatayan ang mga kapatid ng aking ina, wag lang itong makuha ni Tonyo. Simula nang maganap ang pangyayaring iyon ay wala na akong nababalitaan pang may aswang na nagagawi sa bahay ng aking lolo at palagi na rin kaming nagbabakasyon sa probinsya ng aking ina. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po sa pagpiling mabasa ninyo ang aking kwento. Gumagalang, Carlos. Isang mapagpalang araw sa iyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Angie. Edad 24 na sa taong kasalukuyan at nakatira dito sa baryo ng Surigao del Sur. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang karanasan ng aking ama na si Albert. Noong siya ay binata pa lamang at nasa edad 21. Naganap ang mga pangyayaring ito taong 1971 dito sa Surigao del Sur. Ayon sa pagsasalaysay ng aking ama, noong mga panahong iyon ay inutusan siya ng kanyang ina na si Lola Carmela na magtungo sa palengke upang bumili ng lulutuing ulam para sa kanilang hapunan. Albert, dalian mo na nga at mag-aalas 4 na ng hapon. Gagabihin ka na sa daan. Wika pa ni Lola Carmela sa kanya. Kaagad naman sumunod ang aking ama sa utos ni Lola Carmela at pumunta na nga sa palengke. Medyo malayo rin ang palengke. Pagkarating niya sa palengke ay marami na ang namimili. Hapon na kasi ng mga sandaling iyon, kaya nakikisiksik na rin ang aking ama sa iba pang mga namimili. Sa hindi sinasadya ay may nasagi siyang isang matandang lalaki. Natumba ito at natapon ang mga binili nitong karne, kaya mabilis na humingi ng pasensya ang aking ama at tinulungan niyang pulutin ang mga karning natapon sa lupa. Naku, pasensya na po tatang. Sorry po, hindi ko po sinasadyang masagi kayo. Tutulungan ko na po kayong pulutin ang mga karne. Wika ng aking ama at mabilis na yumuko ito para pulutin ang mga nagkalat na karne. Noong akmang pupulutin na niya iyon ay nagulat na lang siya dahil malakas na tinapik ng matanda ang kanyang kamay. Kaya napatingin siya sa mukha ng matanda. Bahagya siyang napaatras at kamuntikan ng matumba nang makita niya ang mukha ng matandang lalaki. Galit na galit itong matiim na nakatitig sa kanya. Kaya naman napaatras ang aking ama dahil sa nasipat niyang baliktad ang kanyang refleksyon sa balintataw ng mata ng matanda. Naniniwala kasi siya sa mga sinasabi ng matatanda noon na kapag baliktad ka sa mga mata ng isang tao ay maaari itong isang aswang. Huwag mong pakialaman ang karne. Lumayas ka nga sa harapan ko. Garalgal na wika ng matanda sa aking ama. Dahil sa kinabahan at namumutla ang aking ama, ay walang pag-aatubiling tumayo na ito at mabilis nang nilisan ang matandang abala pa sa pagdampot ng mga karne.
Noong matapos na siyang mamalengke ay mabilis nang naglakad pa uwi ng bahay ang aking ama. Pasado 6:00 mahigit na kasi ng mga oras na iyon at sinakop na ng dilim ang buong paligid. Natagalan kasi siya sa pamamalengke at medyo may kalayuan pa ang bahay nila. Medyo liblib ang baryong kanyang tinitirhan noon at kakaunti pa lang ang mga tao at malalayo ang mga magkakapit-bahay. Hindi naman natakot ang aking ama noon kahit abutan ito ng gabi sa daanan. Sanay na kasi siyang maglakad mag-isa. Noong nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad ay may naramdamang kakaibang presensya ang aking ama. Tila ba may nagmamasid sa kanya. Ngunit noong inilibot naman niya ang kanyang paningin ay wala naman siyang nakikitang tao. Mag-isa lang siyang naglalakad at tanging mga punong malalaki na mayayabong at mga naglalakihang damo ang kanyang nakikita sa bawat gilid ng kanyang dinadaanan. Iwinaglit na lang ng aking ama ang takot na kanyang nararamdaman. Sa halip ay binilisan na lamang niya ang hakbang ng paa upang makarating kaagad siya sa kanilang bahay. Ilang sandali pa ay may narinig siyang tunog ng baboy na tila ba sumisinghak-singhak ito sa gilid ng daanan. Kaya napatingin siya sa kaliwang bahagi ng gilid. Sandali pa niyang sinipat-sipat ang bawat gilid, ngunit wala talaga siyang nakikitang baboy. Umaalinsangan na rin ang klema ng paligid at nakakaamoy na rin siya ng amoy na bubulok ng patay at malansang dugo. May mga narinig na rin siyang huni ng isang tiktik at nasundan pa ito ng huni ng wakwak. Sinakop ng takot ang aking ama kaya halos patakbo na ang lakad niya noon at palingon-lingon. Halos naririnig na rin niya ang malakas na kabog ng kanyang dibdib. Pakiramdam niya kasi ay may nakasunod na sa kanya. Hanggang sa ikatlong paglingon niya ay nakita niya ang matandang lalaking nasagi niya kanina sa palengke at nasa likuran na niya ito. Tatang, paanong nakarating ka sa lugar na ito ng ganong kabilis? Gayong wala ka naman kanina. Natatarantang tanong ng aking ama sa matanda. Nakikilala niya ang matandang ito dahil minsan na itong dumaan sa baryo nila. Ngumisi lang ang matanda sa aking ama na siyang ikinagulat ng aking ama. Dahil kitang-kita niya ang pag-iba ng kulay ng mga mata ng matanda. Naging kulay pula ang mga mata nitong nanlilisik at nakangisi sa kanya. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Tumutulo na rin ang mga laway nitong patungo sa liig. Lumitaw na rin ang mga pangil nito at mga matutulis ng ngipin. Sandali pang napaatras ang aking ama sa sobrang pagkasindak sa hitsura ng matanda. Kumulubot na rin ang balat sa mukha ng matanda hanggang sa para itong naaagnas. Mabuti na lang
at maliwanag ang buwan, kaya klarong-klaro sa paningin ng aking ama ang hitsura ng matanda. "Naku po, aswang! Tulungan niyo po ako!" Malakas na sigaw ng aking ama at mabilis nang tumakbo. Nagsisigaw ito at humingi ng tulong habang patuloy na hinahabol siya ng aswang. Hanggang sa ilang sandali pa ay parang isang mabangis na aso ang aswang at bigla itong humarang sa harapan ng aking ama. Nangatog ang mga tuhod ng aking ama at namumutlang nakatingin sa aswang na dahan-dahang naglakad papalapit sa kanya. Sa isang kurap lang ng mga mata ng aking ama ay nasa harapan na niya ang aswang at sakal na nito ang kanyang liig. "Tulong! Tulong! Parang awa niyo na! Tulungan niyo ako!" Paos na sigaw ng aking ama dahil sa pagkakasakal sa kanya ng aswang. Pilit nakipagbuno ng aking ama, subalit wala na siyang lakas dahil sinakop na siya ng takot na kanyang nararamdaman. Nangangalay na ang buo niyang katawan habang pinagkakalmot siya ng aswang. Hirap na rin siyang huminga kaya napapikit na lamang siya ng mga sandaling iyon. "Diyos ko, tulungan niyo po ako. Huwag niyong hayaang mapatay ako ng isang nilalang na aswang na ito." Dasal ng aking ama sa kanyang isipan. Ilang sandali pa ay may narinig na sigaw ang aking ama sa di kalayuan. Kaya dahan-dahan niyang idinilat ang kanyang mga mata. Sa pagdilat ng mga mata ng aking ama ay nabuhayan siya ng loob nang masilayan niyang patakbong sumusugod ang kanyang ama papalapit sa kanila. "Walang ya ka! Bitiwan mo ang anak ko! Hayop kang aswang ka!" Sigaw ni Lolo Cardo at mabilis na itinarak sa likuran ng aswang ang itak na dala nito. Mabilis namang nabitiwan ng aswang ang aking ama kaya pasalampak itong bumagsak sa lupa. Malakas na umangil ang aswang bago sinugod ni Lolo Cardo. Ngunit sa pagsugod ng aswang ay mabilis namang hinataw ito ng itak ni Lolo Cardo. Kaya naputol ang dulo ng hindiliit nitong daliri. Inundayan kaagad ni Lolo Cardo ang aswang na isa pang taga. Subalit mabilis na nag-anyong ibon ito at lumipad ito papalayo. Maya-maya pa'y dumating din si Lola Carmela. Inalalayan niya ang aking ama upang makatayo. "Naku, dapat talaga hindi na kita inutusan ng alanganing oras, anak. Anak, patawarin mo ako." Pahingi na tawad ni Lola Carmela sa aking ama. Inalalayan naman ni Lolo Cardo ito at naglakad na sila pauwi sa bahay. Umabot ng halos kalahating oras ang kanilang paglalakad bago makarating sa kanilang bahay. Pagkadating nila ay kaagad nang pinuntahan ni Lolo Cardo ang kakilala nilang albularyo na si Kaberting upang gamutin ang mga sugat na tinamo ng aking ama mula sa aswang na tumambang sa kanya. Isang oras ang nakalipas at dumating na rin si Kaberting. Kaagad naman itong tiningnan ang mga kalmot at sugat ng aking ama. "Naku, muntikan ka nang mayari ng aswang na iyon, Albert. Mabuti na lang
at dumating kaagad ang mga magulang mo. Kung nahuli lang sila kahit kaunti, tiyak paglalamayang ka na ng pamilya mo ngayon. Wika ng albularyo sa aking ama. May mga inusal na salitang Latin ang albularyo na sa tingin ng aking ama ay isa iyong orasyon. Inihip iyon sa magkabilang tainga niya. Pagkatapos ay sa bumbunan ng ulo niya. Ligtas ka na, iho. Inalis ko na iyong mga balahibong pumasok sa iyong tainga. Isa rin yan sa mga paraan ng mga aswang ng pangyayanggaw. Saad ng albularyo. Noong matapos na ang panggagamot ng albularyo ay umuwi na rin ito kaagad dahil may gagamutin pa itong nabiktima naman ng kulam. Nagpasalamat naman ang aking ama sa kanyang kaibigang albularyo bago ito umalis. Makalipas ang ilang araw ay unti-unti nang naghilom ang mga sugat ng aking ama. Dahan-dahan na rin bumalik sa normal ang kanyang buhay dahil sa traumang natamo sa aswang. Hanggang sa isang araw, habang nakaupo sa labas ng bahay ang aking ama, ay narinig niyang nag-uusap-usap si Lolo Cardo at ang kaibigan nitong taga-kabilang baryo. Ayon sa usapan ng mga ito, ay namatay na raw ang matandang lalaking bantog na aswang sa baryong ito. Napansin daw kasi ng mga taga-kabilang baryo na ilang araw nang hindi lumalabas ng bahay ang matanda. Nakaamoy na rin ang mga ito ng mabaho sa tuwing nagagawi sa bahay ng bantog na aswang. Kaya napagpasyahan ng mga taga-baryo na pasukin na ang bahay at tiningnan kung ano ang nangangamoy. Doon na nga ay naabutan nilang isa ng bangkay ang matanda at may saksak ito sa likod. Noong marinig iyon ng aking ama ay bahagya na siyang nakahinga ng maluwag. Dahil wala na ang matandang nagbigay sa kanya ng matinding takot sa dibdib. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat at more power po sa inyong channel. Gumagalang, Angie. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Elmer. Isa po akong taga Bukidnon at nakatira sa isang probinsya sa Kahilunguan. Kami man po, Kuya Bari, sa lugar na ito ay naniniwala sa mga anting-anting na nagbibigay sa amin ng swerte o malas sa pang-araw-araw naming gawain. Palaging sinasabi ng aking inay na kapag ang hangarin ng isang tao ay manloko ng kapwa, kahit kailan ay hindi siya aasenso. Bagkus mamalasin pa sa buong buhay niya at ang masahol pa, magiging mitsa pa ito ng kanyang kamatayan. Ang sugal po ay hindi isang banal na gawain ng mga taong sumasampalataya sa Panginoon. Hindi ito ginagawang opsyon para ang tao ay mahumaling sa nasabing gawain dahil walang matinong na idudulot talaga ang sugal. Ngunit minsan, may mga gumagawa nun na kadalasan nagiging pinagmumulan pa ng hanap buhay nila at siyang ipinapakain sa kanilang pamilya. Gayunpaman, sa mata ng Diyos, bawal ang mandaya. Sadyang may mga bagay tayong natatagpuan sa mundo na kung minsan inaatasan tayong gawin ang mga bagay na masasama bago pa man tayo magkaroon ng kapangyarihan na siyang ipagkakaloob sa atin
ng mga makikinang na bagay kagaya ng mutya. Kuya Bari, binata pa lang po ako nang malulung ako sa sugal. Nagsimula po ako sa pagkahilig nun nang minsang purihin ng magagaling na mga sugarol ang kanyang paraan sa pakikipagsabong. Ayon po sa mga matatanda, mukhang kay lalakas ng aking mga alagang manok. May dugong bughaw na ayon po sa kanila, magaling daw gawing breeding at talagang nakikipagpatayan sa kalaban. Noong himukin ako ng aking mga kasamahang sugarol na isabak sa laban ang aking manok, ay nagpaunlak po ako. Hindi po sa pagmamayabang, Kuya Bari, kampante po ako na mananalo. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, tinuruan ako ng aking ama kung papaano nga ba paikutin ang mga sugarol para matalo sa kani-kanilang mga manok. Taunan ko itong ginagawa dahil kailangan. Isa ako sa mapapalad na taong nakakita kasi ng mutya sa kagubatan. Isang pambihirang kuko ang aking napulot na siyang ginagamit ko para gawing panlaban sa mga mababagsik na manok ng kalaban. Ang aking ama na isang albularyo ay maraming alam sa mga ritual at kakaibang bagay na pwedeng gawing likit ng aking manok para matalo niya ang kanyang kalaban. Ginagawa namin ito hindi dahil gusto naming kumain ng nabihag na manok o dahil sa malaking pera na aming mapapanalunan. Ginagawa namin ito para magkaroon ng kapangyarihan ang aming mga anting-anting. May isang kakaibang bagay akong natagpuan sa kagubatan bukod sa kuko. Ito po ay isang hugis kamaong kulay itim na bato. Sabi ni tatay, ito ay isang mutya. Maliit lang ito, Kuya Bari, kasukat ng aking hinliliit. Ngunit maraming beses ko nang napatunayan na maganda sa pakikipagsabong dahil lahat po talaga ng kalaban ng aking manok ay natatalo ko ng walang kahirap-hirap. Ang problema lang, minsan akong nanaginip. 3 linggo na nang nasabing mutya sa aking pangangalaga nang mapanaginipan ko ang isang babae na gusto niya daw akong gumawa ng mga bagay na masama para mas lumakas ang aking kapangyarihan. Hindi ako sumang-ayon dahil nga masama naman iyon. Nagulat ako nang magbago ang anyo ng babae sa aking panaginip at naging isang nakahihindik na halimaw siya. Saka ako walang habas na sinakal. Noong magising ako, nanghihina ang katawan ko dahil sa tindi ng lagnat at kalaunan, naratay po ako sa kama. Ito raw ang mangyayari sa akin dahil lahat ng anting-anting na ipinagkaloob ng mga elemento sa tao ay may kapalit. Hindi raw ito libre at mas lalong hindi ito tinatanggap ng walang kahirap-hirap. Natakot ang aking ama. Anya, wala naman daw masama kung subukan kong gawin ang sinabi ng babae. Para din naman ito sa ikabubuhay ko. Nakikinita niya sa kanyang balintataw na ako ang magiging kapalit ng anting-anting na natagpuan ko. Kaya bago pa maipagkaloob sa iba ang mutya, kailangang gawin ko ang tungkulin ko. Linggo-linggo tuloy akong nagpupunta sa mga sabungan, mapamalapit o malayo man ito sa aming lugar. Kung saan kami may natitipuhang ipanlalaban sa aming manok ay inilalaban ko. Hindi ako hinihiwalayan ng aking ama at palagi ko siyang kasama. Nagkataong may kalaban kami kaagad nang dumating kami sa sabungan. Sina Mang Tonyo at Cardo. Isinabak nila ang kanilang manok
saka pinustahan ng malaking halaga. Kampante sila na mananalo. Ngunit bago pa man mailagay sa lugar na paglalabanan ng mga manok ang kanilang alaga, tumalikod ako kay tatay at minaniobra naman ang kutsilyo ng aming manok na siyang ipanlalaban sa aming katunggali. May inilabas akong lason na sinadya naming gawin para manghina ang kanilang manok oras na masugatan ito. Hindi ako magpapatalo kay Mang Tonyo. Kilalang sugarol din naman sa aming bayan ang lalaki. Marami nang naipanalo at kinatatakutan ng mga kapwa niya sugarol. Noong makita niya kami na kami ang kanyang makakalaban, ay mayabang niya kaming tinignan. Sabi pa niya, hindi raw mananalo ang aming manok sa panabong niya. Maayos di umano ang pag-aasikaso niya sa kanyang manok na may saktong gamot at tamang-tamang training kumpara daw sa aming panabong na mukhang napulot lang namin sa kung saan-saan. Ang sakit lang dahil nagtawanan po ang mga tao sa loob nang marinig ang pangungutya niya sa amin. Napatiimbagang ako dahil hindi ko talaga nagustuhan ang sinabi ni Mang Tonyo. Gayunman ay pinigilan na lamang ako ng aking ama at sinabing hayaan na lamang sa kayabangan niya si Mang Tonyo. Mula nang maisabak sa laban ang aming mga manok, ay bigla na lang nahilo ang aming kalabang panabong. Bumabagsak ito. Wala nang pakialam kahit sinusugod at pinapatay na ng kalaban. Gulat na gulat sa nasaksihan si Mang Tonyo at Cardo dahil hindi nila akalaing magagapi ang kanilang manok. Ako naman, Kuya Bari, ay pasimpleng tumatawa dahil natutuwa ako sa nagiging takbo ng sitwasyon. Ilang libo din ang napanalunan ko mula sa malalaking pusta nila na labis na ikinagalit naman ni Mang Tonyo. Tinangka pa nga akong sugurin ni Cardo, ngunit inawat sila na nagpapatakbo ng sugalan. Anya, bawal magalit ang isang talunan. Kailangan tanggapin ang pagkatalo ng bukal sa puso dahil may susunod pang sugal at hindi naman lahat ng pusta ay talagang nananalo. Ninais pa yata ni Cardo ng mga tuwiran, ngunit idineklara na kaming nanalo kaya wala itong nagawa kung hindi ang umuwi na laylay ang balikat. Malaki po ang kanilang naipusta at alam kong nalulungkot siya sa isiping wala man lang silang nabawi maski isang kusing. Marahil naisip nilang minalas lamang sila nang mangyari ang pagkatalo nilang iyon sa sabungan, kaya kahit malaki ang naipusta nila sa natalong manok ay hindi sila natakot na umulit. Ako naman ay nagpatuloy sa masamang gawain at nandaya ng nandaya. Ilang beses kaming nagkalaban, kaya ilang beses na din silang umuwi na talunan. Noong muli kaming nagkaharap sa sugalan, napansin kong maging mapagmatsyag na si Mang Tonyo. Binabantayan na niya ang lahat ng kilos ko, kaya naman tahasan kong ipinakita sa kanya ang pandarayang ginagawa ko. Nagpakatahi-tahimik lang si Mang Tonyo. Nakita ng kanyang mga mata kung papaano natalo ang kanyang manok. Dahil po sa nangyari, palihim niya akong binantaan. Sabi niya, babalatan niya ako ng buhay dahil sa ginawa kong pandaraya. Tumawa lang ako. Ewan ko ba, simula nang mandaya ako, Kuya Bari, nakasanayan ko na ito. Nararamdaman ko na ding may kapangyarihan na ang anting-anting na hawak ko. Dahil nag-iinit ito sa tuwing sumasayad sa palad ko. Lingid sa aming kaalaman, galit na sa amin si Cardo na kaibigan ni Mang Tonyo. Hindi niya lubusang matanggap na natalo sila ng malaking halaga
dahil sa pagsusugal na iyon. Si tatay ay nanatiling mapagmatsyag sa paligid kaya nalaman niya ang galawan ng aming mga kalabang manunugal. Habang nangangalap siya ng sanga at dahong gamot para sa gagawing herbal, ay namataan niya itong si Cardo na naglalakad papunta sa kagubatan. Saksi si tatay nang pumasok sa isang kuweba si Cardo at magtirik ng itim na kandila doon sa loob, saka taimtim na umusal ng ritual. Natigilan si tatay sa pagsunod kay Cardo nang makita niyang nag-ibabigla ng galaw ang lalaki. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Tila ba sinasaniban ito? Purong itim na lang daw ang nakikita niya sa mga mata nito. Kung kaya't dali-daling nagtatakbo si tatay papunta sa aming bahay. Kinakabahan siya at tila balisang-balisa. Hinihingal pa ang aking ama nang sabihin niya sa akin ang kanyang natuklasan. Ako man, Kuya Bari, ay hindi mapakali. Kinakabahan ako na hindi mawari. Tingin ko, dumating ang araw na kailangan kong harapin ang aking masamang gawain. Siguro maniningil na sa akin ang karma ng aking pandaraya. Ngunit hindi po ako natakot. Sa halip, ipinikit ko ang aking mga mata at taimtim na nagdasal. Dito ko masusukat ang kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ng mutya. Kung talaga bang mayroon o wala. Inabangan ko si Cardo sa bungad ng aming pintuan. Kahit po kinakabahan, pilit kong inabala ang aking sarili sa pagdarasal hanggang sa matiyak kong nasa malapit na itong si Cardo. Maya-maya lang, inilabas ko ang aking itak at inihanda ang sarili. Siniguro kong tatamaan si Cardo na ngayon ay mabagsik na papasugod na sa amin. Tila ba sinaniban siya ng isang mabangis na elemento kaya siya nawala sa kanyang sarili. Hindi ako kaagad na agalaw nang makita siya sa malapitan. Bigla akong sinagilahan ng takot dahil kitang-kita kong purong itim ang kanyang mga mata. Nanlilisik at tila galit na galit. Maliban pa doon, hinihingal ito na hindi mawari kaya napalingon ako kay tatay nang sabihin niyang hindi rin basta-basta ang sikretong tinatago ni Cardo. Sumasamba ito sa itim na brilyante kaya nagkaroon ito ng kapangyarihan na ayaw man naming tanggapin ay nanggaling sa masasamang elemento. Akala ko po ako ang susugurin niya. Ngunit nagulat po ako nang walang awa niyang sinaksak ang aking ama. Hindi ako kaagad nakapagsalita dahil sinalo ng aking ama ang saksak na para sa akin kaya siya ang nasugatan. Napasigaw ako nang makitang tumakbo ang walang yang si Cardo kaya naman nanginginig na umalis ako. Hindi matatapos ang gabing ito nang hindi ko na ipaghihiganti ang aking ama. Nang mga oras ding iyon, hinasa ko ang aking pinakaiingatang itak. May bahid pa iyon ng dugo na galing sa tinadtad kong baboy ramo. Hindi ko akalaing magagamit ko iyon ngayon at sa isang tao pa talaga. Napapasipol ako habang sinusundan si Cardo na tila walang anumang nangyari. Tuwang-tuwa niyang ibinalita kay Mang Tonyo na pinatay nila
ang aking ama. Palihim ko naman silang sinundan sa loob ng kanilang bahay. Madali akong nakapasok dahil hindi man lang sila nag-abalang isarado ang kanilang pintuan. Ako ay nagkubli sa likuran ng kurtina upang wag nila ako kaagad na makita. Nagsilbi na itong hudyat para gawin ko ang bagay na gigil akong gawin. Nakangisi kong kinuha mula sa pagkakasukbit ang aking itak at walang anumang tinaga si Mang Tonyo. Hindi siya nakapagsalita nang agad sumirit ang masaganang dugo sa nabiyak niyang ulo. Dilat ang mga matang nagkikisay siya kaya nagkalat ang dugo sa buong sala. Hindi pa ako nakontento. Binunot kong muli sa pagkakabaon ang itak at muling inihataw kaya mas lumaki ang pagkakabiyak ng kanyang ulo. Nahati ito sa dalawa at dahil sa likas itong matalim, malambot ko ng nahati ang mula liig hanggang baywang ni Mang Tonyo. Sumambulat sa sahig ang nagkalat niyang lamang loob na ikinahalakha ko. Dinilaan ko pa ang dugo sa itak at tuwa siyang pinagmasdan. Kay gandang tanawin itong nakikita ko. Ewan ko, pero bigla akong nawala sa sarili ng mga panahong iyon. Animoy may kung sino nang kumukontrol sa aking isipan kaya hindi ko na ito mapigilan pa. Hindi pa ako nakontento. Hinila ko ang mainit-init pang bituka ni Mang Tonyo at isinubo iyon sa kanyang sariling bibig. Isinunod ko si Cardo na biglang nahimasmasan sa kung anumang elementong sumalib sa kanya. Bago pa man niya maipananggalang ang kanyang mga kamay, ay hinataw ko na siya kaagad ng itak. Tila ako'y nakakatay ng isang baboy. Pinagpuputol ko ang mga paa at braso niya. Ibinukod ang mga lamang loob habang ang bituka ay nanatili sa bibig ni Mang Tonyo. Napapangisi ako nang mapansing unti-unti na siyang namumutla. Kapag naaalala ko ang dugoang mukha ni Itay ay hindi ko mapigilang mapasigaw sa labis na sakit ng loob. Nakaririmarim ang ngising pailalim ko silang tiningnan. Tila may bumubulong sa akin ng kakaibang mga bagay na maaari kong gawin sa kanila. Iyong mga brutal na pangyayaring hindi nila makakalimutan. Sininghalan ko si Cardo at mariing tinanong kung bakit niya ito ginawa. Bawat pagkakamaling sagot niya ay tinutumbasan ko ng pagtaga sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Nagsipagtalsikan ang kanyang dugo at laman hanggang sa marinig ko ang kanyang palahaw ng iyak at ungol dahil sa naramdamang sakit. Naghihingalo na si Cardo ng hirap na humarap siya sa akin. Biglang sumambulat sa akin ang katotohanan nang makita ko siyang sugatan. Ako man ay natakot sa aking ginawa. Di ko alam na magagawa ko ang ganitong klaseng krimen lalo na't karumal-dumal ang aking kasalanan. Napaatras ako at hindi na nagkaroon ng puso pang harapin si Cardo. Alam ko namang mamamatay na siya kaya taranta akong tumalikod at tumakbo papalayo. Hindi ko na tinangkapang lumingon. Akala ko lumilipad na ako sa bilis ng aking takbo. Hindi ko na napansin pa kung hinihingal ako o hindi. Ang alam ko lang, dumiretso ako sa aming bahay at natulala nang maabutang nag-iiyakan na ang aking ina at kapatid dahil nga sa sinapit ng aking ama. Namatay siya dahil sa tindi ng pagkakasaksak sa kanya ni Cardo.
Umiyak ako at nagwala, pero wala naman akong nagawa dahil nangyari na ang nangyari. Hindi ko na maibabalik pa ang buhay ng aking ama. Nang dahil sa mutya na pinangangalagaan ko, ay para na din akong sumugal at ibinuwis ang buhay ko. Kaya naman, huli man ang aking pagsisisi, humingi pa din ako ng tawad sa ating Panginoon at itinapon ang mutya na naging dahilan ng pagiging miserable ng aking buhay. Ilang minuto lang, bigla akong nanghina. Tila ba ako man ay tinamaan ng patalim hanggang sa tuluyan ng bumagsak sa lupa. Kung gaano kadaling naibigay sa akin ng mutya ang kapangyarihan, ganoon din ito kabilis na binawi. Para ba itong isang dumaraang ibon na walang ibang ginawa kung hindi ang lumampas lang sa dapat nitong destinasyon? Umiyak ako ng umiyak at pinagmasdan ang aking palad. Isa na akong kriminal, ngunit binawi pa ang aking ama. Tila ba siya ang nagsilbing kapalit ng aking ginawa? Halos mabaliw po ako sa kakaisip kung papaano ba ginawa ang bagay na iyon. Isa akong kriminal. Binahiran ko ng dugo ang aking palad. Hindi ako natakot pumatay sa harap ng Panginoon at naging marupok ako sa kasamaan. Hindi ko po tinakbuhan ang aking ginawa, Kuya Bari. Maluwag ang aking dibdib na sumuko sa mga pulis. Mabuti na lang, hindi ako nadiin kahit pa pinatay ko ang dalawa. Bago kasi makalimutang sabihin, sila ay may mga wanted sa lugar kung saan sila nagtatrabaho at may patong na sa ulo. Ang lumabas, parang ako pa ang humuli sa kanila dahil sa ginawa kong krimen. Nagtagal ako sa bilangguan ng halos 15 taon at nakalaya din. Lahat ng pagsisisi ay ginawa ko na sa loob ng 15 taon. Araw, gabi ay wala akong ginawa kung hindi ang pagsisihan ang aking karumal-dumal na nagawa. Magmula noon, hindi na po ako sumugal sa pamamagitan ng pagtatago ng mga mutya. Hindi madaling dalhin ang ganitong mga bagay at alam na alam kong lahat naman ng ipinagkaloob na kapangyarihan ng mga elemento ay tunay na may kapalit. Pwedeng ating buhay o buhay ng ating minamahal na kamag-anak. Sa ngayon po, nakapag-asawa pa naman ako, Kuya Bari. Wala na akong ibang hiniling kung hindi ang maging maayos na lang din ang aking binuong pamilya at huwag kaming matulad sa aking noong kabataan ko na walang ibang ginawa kung hindi ang maging irresponsable sa mga bagay-bagay. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento, Kuya Bari, at sana po'y pahintulutan niyo pong mabasa din ito sa inyong channel sa mga susunod na araw. Lubos na gumagalang, Elmer. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.